kita taat-taat supapaka nagkurkuran ka Kamchila del home sapay ka pa tamapunas gurang karya ambog at akil nagpasulakin ka noon ba'y tawin hanagpukawak kita din na itan taad-taad so kapaka nagkurkuran ka sapay ka ba tamapunas gurang karya ambag at akit nagpasulakin ka noon ba'y tuwin na nagkukawang kita din na di ka ikin ka tsak na kung kalita ang lugutek ngayaw awan kay tuwirik na iso at saan nga sika nang punot kawakin ka Gempatchen na kuma nga ay atenka. And then yung pinakasaot ko kini Uncle Primo Corpuz, ken ni Auntie Jimmy Corpuz, ken kasama kini parents ko, Mama Leticia Pataray, ken ni Mariano Pataray. Hello, ken tikabsat ko in Hong Kong. Everlyn Tumines, happy watching kabsat. Ma'am Almonja Crescencia, Sir Norbert, Boss Henry, ang bukasakil, nagpasulakin ka, noon ba'y tawin, hanagpukawak, kita din na. Di ka ikin ka tsak na tong kalida hanugutek ngayaw awan day tuwirik na iso asaan nga sika nang punot kawakin ka Gempatchen na kuma nga ay atenka Ma'am Lily D di ka ikin ka tsak na tong palida anugutek ngayaw awan day tuwirik na iso asaan nga sika nang punot kawakin ka Gempatchen na kuma nga ay Gempatchen na kuma nga ay atenka